Shimmy, shimmy, y'all, shimmy, yam, shimmy, yeah. I'm an old dirty dog all day. No way, Jose. Your girl only go one way. I mean, money. You should check that out. Maybe you ain't turn around. Maybe it's none of my business. But for now, work it out. Let's get this, darling. Nobody knows what I'm feeling inside. I find it so stupid, so why should I hide? That I love to make love to you, baby. Make love to me. So many ways wanna touch you tonight. I'm a big girl, got no secrets this time. Yeah, I love to make love to you, baby. Make love to me. Is this would be a perfect love? We need together then. Only got just one life, this our last. Who cares what they gonna say? I wanna dance in love and dance again. I wanna dance in love and dance again. Miss Worldwide and the world's most beautiful woman. Ayan. Palapakan naman natin yung mga Chavit Angels. Yes. Ito na yung last segment natin. Siyempre, ayan, compress na tayo dito sa harap, dito sa gitna. Okay. Ayan, I'm sure napagod sila, pero kitang-kita naman natin yung mga happy faces pa rin nila. Ayan. Alright. Ayan, pag-usapan naman natin yung mga benefits na naidudulot ng pagiging Chavit Angels. Sino gusto mag-answer? Hinihingal pa sila. Actually, marami pong benefits na nakukuha ng Chavit Angels. Like, for example, yung mga nag-aaral po, nakakuha po sila ng mga allowance at saka scholarship. Then, yung mga nakapag-graduate na, automatically, na-employ na po sila sa capital. Naiiyak ka pa yata. Naiiyak. Ang dami pa ng benefits. Oo. Diba? Ano pa? May Tsaka education, tas may trabaho din. And pag yung sa allowance naman namin pag sumasayaw kami, yung nakukuha namin guide, laking tulong na rin sa mga family na. Of course. Diba? Kasi hindi na kami humihingi ng mga allowance namin. Oo. Ayan, so Diba? now, Ay, ganoon naman, pag-usapan na natin yung mga costumes nyo. Sino gumagawa ng mga costumes nyo? Actually, binibili po ito ni Ma'am Vicky ko. Si Ma'am Vicky ko. Hi po. Hello po. Hello, Ma'am. We miss you. Ayun. Tapos ano pa? Ano pa yung mga besides sa mga benefits na gano'n? Nakapag-travel, besides or aside? May time din na nag-out of town. Bilang yun siya nga. Ano? Out of town kami. Diba? Sponsor lahat ni Go. Tsaka pag pumunta naman kayo sa mga piyesta-piyesta, di ba? Parang gano'n na rin doon. Pack na pack sila sa mga events. Tapos nakakapasyal na din sila. Oo, at the same time, ganun din. Ayan, may gusto ba kayong pasalamatin after we end this episode? Ngayon dito na. We would like to thank Sir Chavit Simpson, Ma'am Maria Victoria ko, tsaka yung mga manager po namin, si Mother Erica Esponela, si Mother Oreo, si Ate Chaka, si Ate Jana, si Mother Rafi, tsaka yung mga drivers po namin na sobrang mahal na mahal kami. Si Daddy Leo, si Daddy JR. And, siyempre, thank you, Car TV, for having us. Thank you din for, diba? Kasi sino nag-guest pa? kayo Sino dito. pa? Sino pa yung mga gusto magpasalamat dyan? Ako nagpapasalamat ako sa'yo, Marky. Yes. Kasi ang sarap ng Mr. Donut. Talaga? Naalala ko pa yung Bakit? Mr. Donut? Siya kasi yung tagagawa ng Mr. Donut. Ano ka ba? Nakabutas. Yung donut kasi, di ba may butas sa gitna? Ako daw yung nasa factory, ako daw yung nagbubutas ng donut gamit ng baba ko. Hindi, binigyan ko siya ng Ayan, Mr. i-greet nyo Donut. yung mga kanin nyo. I-greet nyo yung mga, kung may gusto ko i-greet. Hello to my nanang and tatang, kay Lloyd, and siyempre kay Ma'am Vicky. Ma'am, thank you so much. Sino pa? Mga boys naman, sino? Ayan, sino ang gustong bumati? Hello sa mga barkada ko dyan, mga kaibigan, pamilya.
Tsaka salamat kay Ma'am Vicky, Sir Chavit, tsaka mga managers po namin. Ayan. Thank po. you. Ayan. Ayan, si Luin pa. Meron na. Kablawak man na po yung pamilya. Hello, Marquez family, Chan family. Yes. Mga pinsan ko, RC family. Tapos, thank you, Gob. Tsaka, thank you, Ma'am Vicky. Kung wala kayo, wala ako dito ngayon. Sir, Ma'am, thank you po. Ayan. Okay. Sino pa? Okay, yun nga. Thanks to our... Talagang tinawakan nyo talaga. Sige. Thanks to our beloved Governor Luis Chavit Singson and to Ma'am Vicky, to our managers. Siyempre, thanks God na rin for our talents that Ayun, of course. Kailangan na pasalamat kay God. Okay, thank you so to my much. parents and my family. Okay, Ayun. okay. Okay, so nasa likod naman eh. Pagkakataon niyo. Uy, may magbo-birthday this week. Si DJ, ayan, si Marian, at Mother Oreo ng Chavit Singson. Hey, happy Mother. birthday! Ayan, happy birthday. Birthday nila this week. And also, kung gusto niyo i-contact yung Chavit dancers or angels na mag-perform sa inyong mga barangay, just contact Erica Esponera, sir 917-799-0120, or you can go to the office of the governor sa Baluarte, Ligan City. Ayun. Para, sa Lindig. para makapag-perform. Para makapag-perform naman sila. And also, we would like to thank Congressman Ryan Singson. Ayan, thank you so much, Pinayagan sir. tayo mag-shoot dito sa Legacy Super Thank you Club. so much. We love you, sir. Ayan, sino Ayan, pa? and of course, we'd like to thank Jefferson Tintin Batin, the manager of Legacy Super Club. Ayan, And thank their you, staff, sir. si Kuya Roger, Ayan, thank you si so much. Ate Clarissa, Wilbert, Jobo, Arceli, Marcelino, Lino, Nelson, and also the bouncers. Thank you very much po. Ayan, okay. Ayan, and also, in August 25, may cosplay dito. Cosplay party in Legacy. Ayan, Maganda August yan. 25. May gagamitin ka na bang mga costume? Oo, meron. Papay the Sailor Man. Akala ko mangga. Papay nga yun eh. Kahugis na si Papay yun. Okay, ayun. magpasalamat ka na sa mga gusto mo. Pasalamatan ng bumati ka na dyan. Ayan. Of course. I would like to greet my family sa Puerto Camargo, Ilocos, sina Mama, Papa, tapos sila Ate, Annie, Leslie, tapos si Ate Michelle, Simon, and the kids. I miss you guys. Tapos, I would like to thank my sponsors. Wow. Doc Job M. Flandes, located at number 62 Quirino Boulevard, Ligan City, for my eyes. Thank you, Doc, for taking care of my eyes. And Asan yung ibang tapos, sponsor? Asan yung ibang sponsor? sa Ihawan sa Kawayan, sina Mami Gina, tapos si Sir Ricardo and staff, sa Ihawan sa Kawayan, hello. Tapos kay Errol and Camille and Sandra Singson and family, hello. To Roxy and family, sa mga kids si Roxy, hello. Tapos si Malen Quinola and Baby Casey and Mac and family. Melbourne Torina and family. Cheryl Aguilar. Nagpag-greet pa. Jeko Wafo, Yuka, Errol Fermato, hi. Tapos Al Brian Ramos and family. Raquel and Mercy sa Coffee Break, hi. They're always watching us. Tapos, si Chini Toledo, nag-message siya kanina sa akin, sabi niya, ang ganda naman show ng Iloganda. Thank you so much for much. Tapos kay Icy Serna, Cristo Prolo from Italy. Diba nga? Tapos, sa mga mamis ko sa club mo, I miss you, mommies. Tapos ayun, ikaw, Murphy. Okay, wala ka na ba iba talagang sasabihin? Baka mamay mo. Wala na, bigla thank ka you. na magtatalak yan. Okay, of course, unang-una sa family ko, mama and papa, hi, I love you so much. Sa mga kaibigan ko, nandiyan sina Boss Jeja, DJ Mundang, Chelsea Wilson, and Beth Neneng, hi Tala. Ayan, nanood din sila dyan. Ayan, so, sa Rialvin family, special to Kuya Terry Boy, Professor Juanito Rialvin from University of Northern Philippines, Auntie Rose Rialvin, Mr. Aniceto Rialvin, and to my cousin, lovely Elaine Makugay and her office mate sa Sinait, Papa Eli, Mama Pat, and to you, Lyle, Aidan, of course, nagpapabati din si Mayor Amador Makugay and Vice Mayor Ines. Ayan, thank you so much. Ayan, Dr. Job Flandes, thank you so much for my eyewear. Ayan, Ma'am Gina sa Iwan sa Kawayan. Of course, babatiin ko sina Junjun Javier Piano from Greece. Ayan, Sheila Jose from Singapore, and Liana Patmarie Manrique from California. And of course, please like our page on Facebook by simply logging on www.facebook.com/CarTV. And you can also like my page www.facebook.com/SkyFlakesMurphy for more updates. And of course, follow me on Twitter at Marpy Reynante. Ayan, so Ang kalera ko din, wait lang. tignan mo.
Sinabi ko na Thank you din kanina. po sa David Salon, tapos sa Mary Pauline. Tapos hi din daw kay Andrew Jabinal, tapos sina Israel. Ayan. Sina Chef Sam nandito yan. Mga Ayan. nanonood sa atin ngayon. Of course, like my page, www.facebook.com That's entertainment. .com/Iloganda. Like us. And follow me on Twitter, May double-double pa rin. twitter.com/Iloganda. Follow me on Twitter, guys. Follow. Letter Follow. P. Followan tayo. Paluin. Okay, of course, panatiling manood ng Iloganda. Ayan, napanood nyo na po si Miss Jana Siratronaut. Ayan, ito po ay mga chabits sa inyo lang kasama ko ngayon. Ayan, panoorin nyo po ito. At sa mga susunod pa pong episode, panoorin nyo po ang Iloganda. Hindi lamang po Iloganda ang panoorin nyo, kundi lahat po ng shows sa core. Ayan, nandyan po ang Wake Up Ilocos, which is nandyan si Chef Sam. Ayan. What's cooking? Oo, yung Project Rainbow, ayan, palabas na rin po yan. Actually, nag-shoot na po kami. Nag-earn na po kami ng mga episodes sa mga candidates. Walang mag-back out, ha? Okay, ayan. Wala pa back out talaga. Panatili po manood ng Iloganda lagi araw-araw. Of course, sa Core TV, dapat, di ba? Oo. Ayan, maraming salamat. Chabits Angels, girls. Ayan, Chabits Angel Boys. Ayan, maraming salamat. Thank you for having us Thank you. here. Jake, Bakit thank you for having us? Tayo yung guest. Ay, for having you, You here. here. Okay, as tuloy. Kasi Thank you. Legacy Super Club, thank you And so staff. much. Ayan. Punta kayo palagi dito. Every Saturday. Every day yung open. Every day. Pag may mga events. Every day pupunta. open. Ayan. Okay, so, Ilocos. Ayan, dito po nagtatapos ang pinakamasaya at nakakatawang show ng Core TV. Ayan, with Chabits Angel, I'm Murphy. And I'm Jen. And this is Iloganda. Bye! Thank you so much, guys! These portions brought to you by Legacy Super Club.